Welcome back guys sa aking channel. For this video, mag-unboxing tayo ng laminator na binili ko online. So ito na po siya. Ordered from SHOPEE. Quaff laminator 320 A hot and cold. Hanggang A3 size yung kaya niya. O 11.7 inches by 23.4 inches. Dati po siya 3,000 pesos. Ngayon ay 1,850 plus 180 shipping fee. Ayan, well packaged naman siya, naka-sealed at naka-bubble wrap. Medyo matagal lang siyang dumating. 3 days after nang naka-schedule siyang i-deliver. May kabigatan itong laminator, mga 8 kilos din siya. Ito po yung control panel niya. Hot and cold, forward and reverse, run and stop. Mga LED indicator, ready and power. Temperature controller na nagre-range from 100 to 200 degrees Celsius. Temperature gauge. Mayroon itong safety cover para hindi kayo mapasok. And please remind your kids dahil sobrang init nito. Subukan natin mag-laminate. Ito yung family picture namin. Nga pala guys, bago ang lahat, kailangan nyo ng laminating film. Ayan, i-on na natin. Siyempre yung forward and yung hot for pictures and documents lamination. I-set natin sa 170 para sa microns na 200. Hintayin natin umilaw yung ready. Kailangan malinis ang film at siguraduhin nakalapat ng maayos para walang bubbles. Pwedeng dalawang pasada para malaminate ng maayos. Ito na guys yung mga nalaminate kong pictures. Bye guys! So ito yung picture ko. Bye. Oh yes, Daddy.